Good afternoon guys, nandito na nga tayo sa Dinadiawan Beach Resort. Sa tabi lang nitong Teresita Beach Resort guys. At fully book na kasi doon sa kabila, kaya dito na ako napadpad. So medyo sinerte tayo kasi pinayagan tayo ng may-ari ano. So bali walk in lang tayo dito guys. Kita nyo naman yung buhangin dito guys no? So hindi siya totally puti guys. At yan, may mga halong malilit na bato. Daming naliligo oh. So yan guys, kita nyo naman daming naliligo oh. Sarap sanang maligo eh. Kaso wala tayong extra na damit. Naliligo. Hours later. Good morning. Dito pa rin tayo sa Dinadiawan Beach. Tara, kape tayo. Good morning, people of Dinadiawan Beach. Ayan, ang daming mga tao guys. Tapos malakas yung alon mo. Ito. Malakas na alon. Dami ring tao dun oh.
sunrise. Good morning pa din at papakita ko sa inyo itong bangka kung saan tayo nag-overnight ano. So bigla kasing umulan kagabi. Kaya no choice tayo kundi maghanap ng matutuluyan eh. Wala eh, nabasa yung duyan natin kaya pinayagan naman tayo matulog dito. May mga life vest pa dyan guys. Saklap. Biglang umulan. Kung kailan natulog na ako sa duyan eh.